sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Magandang oras. Kumusta mga ginigili kong tagapakinig sa ating palatuntunan Gabay Kalusugan? Ayun pong ating text line ha, 0917-564-6789 kung meron na kayong mga ibig itanong pa. Kumusta ko yung mga tiga Tabaco City? Ayan! Alam nyo sa Tabaco City, lahat ng butika. Diyan ho sa Tabaco City, gaya ho sa Drum Pharmacy, JMed Pharmacy, Princess Twinnie Pharmacy, Kim Care Pharmacy, Unisa Drug, Farmacia Ciudadia de San Juan, JRX Pharmacy, St. J Pharmacy, Waste Pharmacy at Earl Pharmacy, mabibili na ang atin hong mga produkto. Masa ho yung mga tiga-Iriga. Ayan, dito ho sa radyo natin, Iriga. Mabibili ho ang ating mga produkto at iba pang butika sa Iriga City. Ayan. Kasi marami nagtatanong, saan daw ho sa Albay mabibili ang atin hong mga produkto? Alam nyo kung iisa-isahin ko ang bawat bayan sa buong Albay, mauubos ho yung oras natin Kaya ang masasabi ko lang, ang Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix, mabibili sa lahat-lahat ng mga butika saan man ho kayo naroroon at maging sa mga supermarket. Sa bundong ito, nais kong bigandaan ang isang text message mula ho sa ating mga ginigiliw na tagapakinig sa ating palatuntunan. Thank you so much! Mula po kay 2463. Sabi niya rito, "Good AM sir, okay lang po ba na ako'y nagbabawas? May itim na dumi na lumalabas kasama sa aking pagdumi." Alam ho ninyo, yan ho ay normal na epekto mga kababayan kapag kayo ho ay nagkakape ng Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. At the same time kasi, ang atin pong Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix, liban na ito ho ay nagpapatibay ng buto. Dahil sa tagline nito mga kababayan na collagen, ito ho ay nag-flush out din ng dumi sa atin hong katawan. Yung pong sobrang taba sa ating katawan, yun ho yung isa sa mga nakikita nyo na itim-itim, kasama ng inyo pong pagdumi. Pasensya na ho sa mga kumakain, ayan, nagmimerienda sa mga oras na ito. Ayan, sinasagot ko lang ho yung text message mula po kay 2463. Dahil tanong niya, bakit daw may mga itim-itim na mga residue kasama sa kanyang pagdumi, Na dati raw wala naman hong ganun. Normal po yan, Sa pagkasabi ko nga, yun ho ay proseso ng cleansing, Habang kayo po ay nagkakape ng Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Kaya tuloy-tuloy lang, mga kababayan, ang pagkikup ng napakasarap Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix, mabibili sa lahat-lahat ng mga butika at supermarkets sa inyo pong mga lugar. At yung pong mga wala pa hong anak alam nyo, maraming reason. Una, posibleng impotent ang babae o lalaki. Baog, ika nga. Pero kung wala naman ho sa pamilya ang pagiging baog, meron din hong mga reason kung bakit hindi ho nagkakaanak si Mr. at saka si Mrs. Una rito kung madaling makunan si Mrs. Subukan ho ninyo ang mag-take ng L-Max Food Supplement. Sapagkat ang Maca Extract, ayan, isa ho sa nilalaman ng atin pong L-Max Food Supplement. Malaki ho ang itutulong para gumanda, mga kababayan. Ito pong pagiging active ho ni Mrs. Kung lagi ho siyang nakukunan, yung pong fertility ni Mrs. na i-improve maging si Mr. So subukan ho ninyo kahit 6 months lang, diretsong pagtumar, ng L-Max Food Supplement, makikita ho ninyo, ang epekto. Ayan, yung po mga ayaw namang mag-flag racing ang kanilang mga barangay chairman, i-L-Max mo yan. Isang oras, bago kayo matulog ni Mrs., bago maglabing-labing, inom na ng isang kapsula ng L-Max Food Supplement. Sigurado, pagkatapos niyan, parehas na kayong nakangiting mag-asawa. Basta't L-Max, sigurado, mabibili ho yan sa inyo pong mga suking butika. Bueno, wala na namang oras. Ang bilis talaga ng panahon. Ito man yung kaibigan J.A. Dizon, nag-iwan sa magandang oras sa ating lahat.
Sa galing ng Lavender Extra na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar.